Join us for dinner in this beautiful restaurant that's really cozy and classy, perfect for date nights or special occasions. Kung saan pang malakasan ng mga Kapampangan dishes ang o-orderin natin. At talaga naman, this was a dinner to remember. This is My Lola Norse at ito yung branch nila sa Telebastagan. So far, ito raw yung pinakamalaking branch nila and in my opinion, ito rin yung pinakamaganda. Meron din silang pasalubong center, perfect para sa mga balikbayan or travelers na bumibisita ng Pampanga. Ito naman yung malaking function hall, perfect sa mga kasal, binyag and more. And then ito naman yung dine-in area at meron din naman sila ng alfresco. Ang ganda, 'di ba? We went there for dinner at habang naghihintay kami ng mga order namin, pinanood muna namin itong mga gumagawa ng baterol. Yung baterol nila dito, hindi mamantika, not too sweet, not too thick, at pwede mo yung i-enjoy ng traditional na hot or pwede ring baterol shake. Ito na yung mga order natin. Mag-hello kayo sa mga naggagwapuhan nilang mga staff. Malaki yung serving ng bawat order dito, kaya good for sharing ang mga yan. Una nating titikman na itong puto babi. If you haven't tried this before, this is a soft bun shaped like a pig. Tapos merong pork giniling on top. It's very savory and it comes with a side of potato strings and ketchup. Perfect yung iterno dito sa ating pansit luglug or palabok. First time kong titikim ng palabok sa Lola Norse and in fairness, ang sarap din pala. Ito namang susunod, matagal ko nang alam na masarap yung okoy nila dito. Kasi si mama ilang taon nang bukang bibigyan tapos dati nag-order pa sila ng isang bilaong ganito doon sa Mabalacat store nila. It's very crispy tapos ang sarap ng sukang sausawan na available din doon sa pasalubong store. Ito naman yung pesang bulig, ngeni ko pa makatakman makanini ka balen. Ito yung fish na niluto ng parang tinola and that clear ginger broth tapos maraming vegetables. Ang sarap higupin ng sabaw. Pagkatapos niyan, dito naman tayo sa pinakbet na may litsyong kawali on top. This was really good. Grabe, iba talaga kapag lutong Kapampangan. At para naman hindi na lang puro sisig yung pinapakita namin sa inyo, eto yung kilayin. Hindi nalalayo sa adobong puti yung flavor nito, pero yung gagamiting protein ay pork meat, liver, and lungs. It was a little bit too salty for me, pero para kina mama sakto lang daw. So, kanya-kanya naman yan. And syempre, sa kainang Kapampangan, hindi mawawala ang buro, pritong isda, at gulay. Tapos ito, napaka-solid nung kare-kareng baka nila, guys. Ito yung pinakamasarap na kare-kare na nakain ko sa isang restaurant. No joke, guys. Must try to. Pag nagpunta kayo sa Lola Norse, siguraduhin yung nasa mga order nyo to. Ang sarap! And after all of those amazing and savory dishes, nandito na tayo sa dessert time. We had their baterol shake at yung pangmalakasan nilang tibok-tibok or maha blanca. It's very rich and silky smooth and the sweetness is just right. Grabe guys, halos ayaw ko talaga yung i-share sa mga kasama ko. You can also have their chocolate baterol, perfect yung isabay dun sa bibingka, although hindi na kami nag-order nun. So we just finished having dinner dito sa Lola Norse sa Telebastagan and we ordered a lot of classic Kapampangan dishes. Hindi yata ako makakapili kung ano yung favorite ko, but everything from the appetizers to the main course up until the dessert are amazing and you really need to try this out.